Ayan guys, good morning. So pupuntahan ko muna yung ibang kasama ko doon. Ito nga pala oh. Ilang hektarya nga pala yun? Kala ko tatay mo to eh. Napagkamalang ko pa. Ayan guys, good morning. Andito tayo sa dito sa may maisan. At kasama tayo doon sa magbabalat ng napasama tayo doon sa mga magbabalat ng ng mais. Tapos ito nga pala yung area na pinuntahan namin ayun oh. Ang tataas. So pupuntahan ko muna yung ibang kasama ko doon para kasama din na magbalat ng mais. Tutulong muna tayo. Ang taas. Diba? Ito yung tinatawag nilang sa ibang bansa corn husking. Kuya, kasama. Ako lang kuya. Si? Ay hindi, ako lang. Ito yung pagbubunutan. Ayun, may mga kasama kami dito. Ayan, lawak pala no. Ganito pala yan. Sinabi ko kaya wala kayo Wala ko eh. Ha? Wala, di sinabi sa akin eh. Ba ito lang? Puputulin lang? Diretso putol na rin pala. Pagka natanggalan na. Akala ko ganito pala. Ay, ang ganda na may pagahon. Pinad masyado. Kain ng baka. Ito. Okay. Lit nito. Lit. Ay sige kuya. Sige. Ha? Ano yan? May bagong dating. Ayun, break time muna daw, break time. Nagtawag na si boss. Natin kasama mga bata. Pagputa. Bakit si Binong pinapala to? Ngayon mo yung tanong, si Rin. Ayun yan. Pantusok mo. Ah, Pantusok? pantusok ba to? Oo. Okay. Break time. Kumain na to. Yan. Agahan. Ano sa meeting? Senso ka. Ito nga pala oh. Ilang hektarya nga pala yun? Isa. Kain muna, kain. Pag ano na yung parang Kaboy na. Kuboy. Bahala na ba? Barkada Na, ilapag yun. Ay, kilang tayo. Bitawan ko pa yata. Nasaan na yun? Rin. Ay. Oh, nag-ano si ano yun ah? Doon? Karin kita. Ayan. So, nagpapahinga lang kami ng konti at mamaya-maya lalabas na naman kami ulit doon para magbalat ulit. Katapos lang mag-almusal.
Shoutout sa dalawang kasama ko yun eh, kila kuya. Tsaka yun doon sa bata, may kasama kami bata dito eh. Ano pangalan mo? Russell? Kala ko tatay mo to eh. Napagkamalan ko pa. Balik na tayo. Tapos nga pala may binigay ng gadget sa akin ito. Hindi ko alam kung ito pa pantusok to para pagka magbabalat itong kawayan na to pinatulis lang. Mawala na to. Kailangan pala itutumba mo na yung ano pagka nabalatan na para at least alam mo na yung wala nang laman. Ito parang meron pa. Ano. Ayan guys, 1 hectare na maisan. Ang haba na yan. So balik tayo ulit sa pagbabalat. Ayan. So yun ay napasadahan. Ito, magmimerienda muna kami. Ayan. Ito yung mga kasama ko ngayon. Ito nga pala yung may-ari ng ano. Ito ang may-ari, ako ang boss. Ayan, doon muna daw kami. Kakain muna daw. May merienda muna, may merienda. Hindi pa nangalahati. So nandun pa yung mga yung mga kasama ko. Naiwan muna sila kasi uuwi muna ako sa bahay. Actually guys, napakarami pa, hindi pa namin natatapos. So ayan. 1 hectare na maisan. So mano-manong pagbabalat ng mais. At sabi kasi nila pag ginamitan daw ng makina, marami pa daw natitira. So hindi lahat na babalatan. So mano-manong ginagawa pagbabalat. Actually ilan lang kami, 1, 2, 3, 4, 5, 6 lang kami nakatao na nagbabalat. So yun lang yun natin yung vlog natin for today. At ayan, kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag mo nakalimutan like, comment, share, and subscribe. And huwag mo na rin kalimutan din na i-click din yung notification bell para ma-notify ka sa mga bagong videos na i-upload. Thank you ulit nga pala guys, nasa 624 subscribers na tayo. Thank you. See you on my next vlog. Bye bye. God bless you.